Hello guys! Isang magandang araw sa inyong lahat. Sa oras na to, ang ituturo ko naman sa inyo yung mga basic chords ng gitara. Tara, samahan nyo ako para matuto kayo ng mga basic chords na ituturo ko sa inyo. Hello guys! Ang ituturo ko naman sa inyo ay yung mga basic chords ng gitara. Bago yon, ito muna ang mga parts ng gitara, no? Ito yung first fret, ito yung second fret, ito yung third fret, fourth fret, fifth fret, and so on. Ito pong mga daliri natin sa kamay, nanambaran po natin sila ng, ito po, number 1, number 2, number 3, at number 4. 1, 2, 3, 4. Ayan po. Example po. Ang gagawin po natin ay ang chords na major D. Si number 1 po, si number 1, lalagay natin sa second fret, sa first, second fret, at sa third string. Nakuha nyo po, ano? Si number 2 naman po, dadali natin siya sa second fret, sa first string. At si number 3 naman po, dadali natin siya sa third fret, sa string or sa second string. Ayan po. Ito po yung D major. Patunugin po natin, ano? Ayan po. Example po natin, ano? Pag-strum naman po, down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down. Okay. So, next natin ay ang A major. Pansinin natin, lahat sila ay nasa second fret. Lalagay natin yung mga daliri natin. Yung number 1, lalagay natin siya sa fourth. Yun namang nating number 2, lalagay natin siya sa third. At yung ating number 3, ilalagay natin sa second. Ayan, pasinin nyo, makikita nyo, guys. Ayan, ganyan ang magiging. Ayan, string natin ulit siya, ano? Yung down, down, up, down natin, ano? Down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down. Yun, ito ang A major. Yung pang last natin, ano? G major naman siya. Ang kailangan natin dito, yung ating yung first, yung second, at saka yung third. Ayan, first, second, and third na finger natin. Kailangan doon. Yung first finger natin, lalagay natin sa second fret sa number 5 string. Yan. Second fret, number 5 string. Ito, yan. Then, yung ating second finger, ilalagay natin siya sa 6th string. Ayan. Then, yung ating third finger, ilalagay natin sa third fret, first string. Ayan. Pasinin nyo, ayan. Nakita nyo, guys? Close up ko lang, ha? Close up ko lang mabuti. Ayan. Ayan, guys. Then, strum uli natin siya, no? Ng down, down, up, down, up, down. Down, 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 up, down, up, down. Down, down, up, down, up, down. Oh, guys, ngayong alam na natin yung chords, yung major D, yung major A, at saka yung major G. Tapos yung pag-strum naman natin, di ba ganito? Yung down, down, up, down, up, down, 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 up, down, up, down, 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 up, down, up, down, down. Kaya guys, makakagawa na kayo ng kanta niyan. Alam niyo ba yung kanta ng intro? No? Ang pamagat nito ay Line to Heaven. Ayan. Basta down, down, up, down, up, down, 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 up, down, up, down,
down, down, up, down, up, down. Yun ang strum na gagamitin natin. Ano? Yeah. Sabayan nyo ako para mas lalo kayong matuto. Ano? Up, down, up, down, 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 up, down, up, down, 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 up, down, up, down, down. If I ever had a light to heaven, I swear, call you there. If I ever had a light to heaven, I swear, I'll be there tonight. Diba guys, madali lang. Guys, don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa mga latest videos na gagawin natin.